Rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang mga putahe ni Manny ay hindi totoong putahe. Pero ang mga DJ aning programa, mga tinuod, naman din ang mga putahe hindi mga pamanawan, hindi tinuod o hindi mapalit. Pero nakuha o inspirasyon sa mga tinuod na pagkaon. Luto ang naginalian. Apan, kung matilawan, kalaman ang imong matagamtaman. Easy. Hindi ikaw manok na isabong. Ay, ana, ang putahe. Dahil secret ni Manny. Kini ang akong tugkaran. 100 grams of wet flour. In the roasted rice, black olives, and just a pinch of salt. In the red beans, onion, tomato, sugar, and celery. This is my best day cooking show. Kisma. Olivia! Pagkatahong Olivia! Good morning mga kapamilya! Good morning mga taga-Kalyawa Buhangin! Labi na si Robin Laguna. Salamat sa inyong pagpaminaw diha Baron family sa mga taga-Bunawan nga naka-tune in sa MOR. O ato pong itimbaya si Juanita Kulyao. Kulyao ba ni? Kulyay. Si Kulyado. Na taga Santa Maria, si Mercy Buntuyan, good morning. Mga taga Jollibee Airport, good morning. Salamat sa pagpaminaw. Kini ang akong tugkaran. Ako si Cardo Cubi na itong kauban, Senador Manny Pacquiao. Para sa'yo, ang loto na to. Para sa'yo, ang loto na to. Hindi ako sosoko, isisigaw ko sa mando. Para sa'yo, ang loto na to. Tulad ko, may problema at pagsubok din ako sa buhay. Pero kailangan kong maningkamot para makasugakod. Ang importante, buhi. Mao! Ano yan na po? Tita Presi! Gigag tugtog, uy. Ati Press, mayong buntag ni Madia. Ngigal po ni mo gisugat nga sinatan ako, Karchay. Sugat. Mao niya akong paminaw gahapon tong panahon ko sa Santa Cruz. Oh. Morning, ibang gipaminaw. Mao niya akong paminaw. Pag time check ko ni Magid. Oh. Mao gid, uy. And the music play. Grabe lagi. Nitingog na raw po akong atbang. Oo. Oh, akong atbang ba? Oo, unsa may Oras, tingog? Nitingog na po siya. Ah, No, nitingog na po siya. giat mga jud kaniya. Oh, pero wa magapoy mahems. Wala pa lang mahims kasi iba pa rin ang original sa Sunday Space. Hindi ba sa basta, doon sa Icolan, sa Times Beach, Oh. maglikaw-lakaw ka dito sa gilid sa kuwan. Kaya ingon, makakasulti ka talaga, ay, iba talaga. Iba Gilukop og MOR ang Icolan Ay, kagahapon. naka-wirecast na yung kuhan diya. Ka-wirecast. Mga taga-Ikulan. Tapos samtang naglabada tong mga chismusa sa among atbang. Okay na sila gihulgan ni Maria Pay. Paminaw na ko, mura gidad-an nagsundang ni Rinaldo. Sabihin mo, mati mo kay Mardy. Wag mo mulo ay isang anak. Na-south ang kuan anak. Ay! Ang pagtubo. Hindi magindi yung paminahon. Ingin pa si Kokoy kagahapon kay senador. Ano sabi niya? Ginantin ko si Masonata kay mabalik akong mga panglantaw tong kinder pa ko. Kapag ka ng kinder pa man gihapon ka.
Bangat. Kinder. Hindi. Nabuha ko gata ng kinder. Ay! Papalit pa man nag-BMX ka bike. Oh, babe. Katong tulo ang ligid. Yate. Naglingo-lingo intang ko diri kagapon ako Ah. na usang. Oo. Ning ko ala, buangan no? Para pa si ka-realize nga kinder daw siya. Wala pa dyan siya mausap. Pwede paligard si mga tipres. Oh, kinsa man Mga na. taga-kuan, kinini ang mga taga-bitaog. Ay, bito kong Santa Cruz. Uy, diha ka si Cardo kagahapon. Naisikyo dito at tipres nga Oh. minaw gid sa nimo kan adlaw. Ay, everyday talaga yun. Everyday gid minaw sa mo. Kalimot atong basahon to niya pangalan taon-taon kinag-loading pa akong Kuya, kuan. ito si Ate Pris, kay Laka yung ganakuan. Kasagaran kasi bagbay makakita na kung mangutana sa akin nga, di ba kauban mo sa Ate Pris? Mm. O, karang kuan, security guard. Ah. Kung dili security guard, yung mga taga Task Force Davao, Ah. police, Mm. taga LTO, Mm. ang halos tanan iyang gilampunas naman siguro na. Kailas ay ata na. Ang sabi ko, Kagahapon pag si Kyo. sige. Sikyo. Pero kasagaran si Q. Sikyo gyud oh. Gapon, Oo. sikyo to gapon. Si Q talaga yan, mag-ano talaga, magpangita kay Ate Pris. Niya na tong babae ka gapon ni kung ila dito. Ikaw man taga diri mo na si Ate Pris sa Bitaog. Oo. Isa nga, mao ba? Mao man siya niya pila tong kuan. Nagkuha man itong sang adlaw diri sa Bitaog. Kinaman na ikaw dito no Ano kanang ang... na yung mga banderitas ito Ate Oh, Pris doon ba? na, doon na. Ano pala ang mga katikaran doon? Dito talaga siya ni Apil sa katong kuan na display sa mga eksote. Ano siya, paniki? Exotic. Kano naman nga ka ice cream Ate Pris? Oo. Tingnan gid siya. Kasi ginawa ng Ate Pris gid ka kanang sa MOR matagbuntag. Oo. Gipakita na kayo mong naong. Ano Ako sulti yung niya? picture sa akong daliri sa imo ha. Oo. Eh siya nga. Niga di ko di basta-basta ang naong na no. Isa may nag-comment to. Taga balik ka ice Ice cream. cream. Bakit ang talaga ako nang namili kang ice cream? Iabot ko na ba? Hurot ko nagkayabo na yan. Ilisan ko naglapok ng ice cream niya doon. Karong ako ha. Ay, pasipukan ni kawan ako. Sa'yo pa kaya. Mag-comment-comment ka sa kundagway. Oo. Sila lang yung nagpintahan imo ha. Tangan takang asen ron. Ayun, no. Ate Pres, patay na gid ay si Kobe. Oo, Di na oo. gid maapil ya. Ha? Di no maapil pa jud. Mo lagi sir. Mo gini pinaka sad news karong buntaga no. Subok kayon nga balita. Akala ko yung parang ano lang mga picture gumagawas kasi sa Facebook. Actually, wa mi nito ako pagmata na ko alas 4. Ako nito Ate Pres. Kay kasi usor lang fake news ron. Oo, so ang fake news, Dapat mga... kani mga buhay kani nga mga celebrity patyo na mga Pati gani. din sa social media. Oo. Kami Mr. Bean, di ba? Oh. Bantay mo si Mr. Bean, gibutang na sa Facebook na namatay na daw si Mr. Bean. Oo, pero hindi pala totoo yung... Buhi pa kay si Mr. Bean, oy. Oh, buhi pa Si kayo. asa si Kuan. Si Rudy Fernandez, lagi butang nga, namatay na ko no. Namatay naman yun. Kadugay na namatay ato, Si Rudy. Ferdy Luna, namatay na ko no. Nagalit lagi isa kang fake news sa Facebook. Oh. Si Lula Plural. Wala, puro na patay Namatay na. na daw. Oh, namatay ko no. Wala pa oy. Uy, nalinda pa dito sa Malulas. Ay, nalinda pa dito yung lady ng Davis ang sitan. Ay, Buhi pa oy. Unsa mo tawag nito? oh, yan. sanday mo. Kaya, usahay hindi ka makapaniwala sa Facebook pag mga gawas yung mga balita. Akala ko talaga ano lang, pero totoo pala ang balita. Oh, tinood na. Ano pala ang ano niya? Helicopter crash na-crash ang helicopter senador. Inuo ko kahadlok na sa kay mga yung ano. Og katong helicopter niya dugay na to niyang gamit. Oo. Sa una pa to tong gaduwa pa siya. Oo. Wa kasi nagakotse magug kay dito sa LA aside sa traffic. Oo. Kapuyan siya mosakay og tag 2 hours bitaw sa saka kotse. Oo. Kay mosakit daw yung likod. Oo, kaya kanyang nag-helicopter na lang Helicopter siya. na lang siya. Isa may pataka, nag-drive ang helicopter, oy. Pero walay nakakuano, walay nakaligtas atong iyang kuan. Tanan,
Tanan, oh, lima sila ang namatay dito mga kapamilya. Wala na parachute ng helicopter. Wala na. Kung aksyon ka bala ka, mutakilid ba, manglukso na lang. Wala na siya. Kung sa dagat pa na siguro, pwede pa maambak. Hindi yung pag-aksyon nagkabala ka sa taas pa lang, manglukso na. Hindi pala pwede yan. Hindi, malabigan di ka Ay, kahuna-huna. doon din minsan si Doc Mata sa imuha, oh. Oo. Isya, si Koreanong Bisaya, Mm. kalimot sa iyahang pantalon, mora grade 2. Ala, gero ka ni Doc Mata, oh. Oh, tagsara ni mo comment si Doc Mata, pero iro pa din ka. Kiiro. Dok, kanang green to, Dok. Dok. Kanang PE. Oo. Ang PE sa na green to, mag-short naman na. Ano kasi ako ngayon, nagdali-dali ko ba pag mata na ako. Oo. Minsanina na lang ko, hindi na ako naligo, nag-i-short na lang ako. Kasi Nag-short na lang. gilabahan pala ni mamag papa ang ano ko. Ganahan man ko, senador ka na mag-short ka. Oo, Oo. bakit pala? Dali na kay kuuton. Dali hago. Ali Pres. Oo. Dali na mo si Kill. Kasi nga naman, sa kilid na may pagi. Oo. Hindi ko mahago. Pwede naman ipag-imaw sa kilid. Labi na kung kanang... Gigago. Labi na kung ng tituron, Ate Pres. Oo. Kanang nipis kayo og tila. Oo. Oo. Dali, ara lagi yan, Ate Pres, no? Ay, dali na kayo, iwahing na nila. Kairo ni Dok Mata ko kadlaw eh. Nagsadugay si Dok Mata no, natakdan gid sa virus. Oo. Katakda rin si Dok Mata, ginato yan. Karon nagasulod ni Dok Mata diri wa na nairo na Dok Mata. Ingon kay siya Dok Mata nga. Oo. Okay rin nang mamina mo sa imo ara kay Oo. para mawanan yung utok. Time check, Ate Pres. Ay time check ati pres. Atong oras, 7:11. Diyan na.